FM, friends tayo. Sa 91.9, friends tayo. 91.9, Bright FM. 91.9, friends tayo. 91.9, Bright FM. 91.9, Bright FM. Friends tayo. Ang sabi ng Ginoo, dinanda kayong bayong puso at ibili kay kayo ing bayong espiritu, at gawanda kayong mapaminto karing kanakong tuntunan. Makiramdam, magyabe at maglakbe king miyayaliwan tema, kwento, aws at galon ng banal na espiritu, ketikin programang Metanoia, Metinuia, bayong puso, bayong espiritu. Isang magandang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal naming mga kapatid na nakikinig sa kanilang mga radyo at saka sa mga FB online streaming viewers na po. So wag po kayong aalis, samahan niyo po kami sa pamamagitan ng isang oras lang na po dito sa ating programang Metanoia, Metinuia. May pabenging Diyos po kakungan, spirit-filled moment to everyone. Ini po Brother Noel makayantabi kay po king kakatamong DWBL 91.9 Bright FM na po. So in kakatamong pong programang nandina, sabi ko yung Catholic Charismatic Renewal o Pampanga, ne po. At kayabe tayo pa mo rin po in kakatamong Ministry on Formation Head, ne po. Ala pong aliwano ni Brother Francis Yanga. Palakpakan tayo po at i-welcome Brother Francis. Isang spirit-filled po sa inyong lahat ng mga nakikinig, sa lahat po ng mga community, sa pamilya ng bawat isa. Isang mabiyayang gabi po sa ating lahat. Okay, kumusta ka na, Brother Francis? Ito po, nananaba ng konti. Then, nagpe-prepare po. Medyo busy po tayo ngayon sa preparation nating this coming grand celebrations of our 50th Pentecost. Yes, Ano po? okay. Ayan, sa ating Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Amen. Ang Pentecost po ay selebrasyon po ng ating inang simbahan. No po? 33 AD, ginawa po ni Kristo ang kanyang simbahan. Hindi po tayo kagaya ng mga fundamentalist na po akala nila si Kristo ay gumawa po ng simbahan. No po? Hindi po gumawa po ng Biblia. At ang simbahan na kanyang ginawa, ito po ang nag-establish at naglikom ng iba't ibang libro. Collection of books, no, Brother Francis. So ang ating pong saligan ng ating pananampalataya, hindi lang po Biblia. Nauna po ang simbahan bago po ang Biblia. At meron pa pong isa, ito pong magisterium. Dahil sila ang gumawa, so kailangan sila rin ang mag-interpret. No po? Hindi po yung after 1,500 years, ikaw ang mag-interpret. Di ba, Brother Francis? No? Kaya dumami. So may higit 44,000 pala, no? Ito ngayon, no? As of now, lahat daw po sila tama. Ang Katoliko po hindi naman nag-uusga, no po? Pero siyempre, kailangan tingnan din po natin, no? Dati po ang church ay there is no salvation outside the church, no, Brother Francis? Yes po, no salvation outside the church. Kaya nga, ito yung ating larawan dati sa doon sa the Noah's Ark. Yan inaano natin dyan. That no salvation outside of the church. Pero yun nga, meron tayong tinatawag na pastoral reason. Yes. Yun sa pananampalataya ng bawat isa ay talagang nire-respeto natin. Ayan, yung respeto sa pananampalataya. Okay, siguro Brother Francis, bago tayo magsimula, no? Siguro pakinggan muna natin ang isang mga paalala, no? Ang ating administrator. Among, pasok.
Para po karing bisang mag-share reflections sa ating greetings. So nano pa mga naburi yung ipayabot, mag-text kayo po karing kay katamong text line numbers Smart 0918-351-8282. Para sa ating mga Sun subscribers 0942-357-4268. Yung ating pong YouTube ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. Para po sa ating Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asf radios. At pakimbagit na mo rin po rin kay katamong parokyang Kabibilangan, Mankanita, at dinantalang Maya Paoras din kay kayo pong parokya. Para sa ating mga Twitter subscribers, ito po yung ating Twitter account at radio_ASF. Para po sa ating Instagram account at ASF Radios. And for advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg.gmail.com or contact 0949-609-5478. At kaya naman pong bisang mag-donate para king radio ning Archdiocese. Malyari ko pong ipadala din kay kayong donasyon king GCash number o account number 0905-319-4871. Ang makilag yung Joseph Mary Bakay. Takal pong salamat at ipamilita ta karing aliwa pang tao na tintamong radyo amakasaw king kay katamong biye kasalpantayanan Mankanita lalo la pang dakal ting kay katamong kakaluguran. Thank you, Among. Takal pong salamat. Yan po, Among Pep, ng katamong radio administrator, ng katampong istasyon. Yan po. So ngayon, my dear brothers and sisters, para umpisahan po natin ang ating programa sa magitan ng isang opening prayer to be led by Brother Francis Yanga. Okay po, ilagay po natin ang ating sarili sa banal na presensya ng ating Panginoon. Alam naman po natin na hindi nawawala ang presensya ng ating Diyos. Kaya pakiramdaman po natin ang banal na Espiritu na patuloy na gumagabay sa atin. At umpisahan po natin ang ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Panginoong naming Diyos, sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo, inaanyayahan po namin ngayong oras na to ang banal na Espiritu na umantab na maging gabay po namin, maging sandalan po namin, O Diyos, sa lahat ng aming mga ginagawa, sa lahat ng aming mga problema. Pinapanalangin namin, Panginoon, na sa oras na ito, dinarasal namin at niluluwalhati po namin ang iyong pangalan na ngayong oras na to ng lahat ng mga bagay na nasa sa amin ay para sa iyo. Lahat ng aming ginagawa ay para sa kadakilaan mo. At ngayong oras na to, Panginoon, hinihingi namin sa lahat ng mga nakikinig ay maramdaman nila ang iyong pagmamahal, maramdaman nila ang iyong pag-aaruga, maramdaman nila ang iyong kamay na hihipo sa kanilang mga puso, yayakap sa kanilang damdamin. Ngayon, Panginoon, tinataas po namin ang lahat sa iyo, pati ang kanilang mga sitwasyon sa anumang mga bagay, Panginoon. Ito lahat ay samot-dalangin namin sa matamis na pangalan ng aming Diyos. Amen. At sa inyo, Birhen Maria, ipanalangin niyo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen at amen. Thank you, Brother Francis. Napakaganda ng panalangin, no po? Mag-recap lang po tayo ng konti sa ating ebanghelyo. Yung John 14, Brother Francis, no po? Yung pagmamahal ng Diyos sa atin. Yung una, yung obedience nga. Then the promise of the Holy Spirit, no? Eksakto ito. Alos ito ang ginagamit po natin. Ito ang ating lakas. Then yung pangatlo, itong union with God. I am in my Father and you are in me and I in you. No po sa verse 20. So napakaganda po ng ating ebanghelyo itong ipaghahanda rin po niya tayo ng kwarto, no? Sa langit. So mga kapatid, wag po kayong maglilipat, no? Makinig po tayo sa ating susunod. Wag kayong aalis. Kami po ay magbabalik pagkalipas po ng mga ilang paalala.
Change my heart, oh God. ni ginutang Jesus. 40 aldo kay bating Domingo ning pangasubling Mebye, Mayo a 17 kaliting Manwo, yapi ning solemnidad ning pamaytas na banwo ning Ginoo. Ganakanta mo king pamagbalik na Jesus king kayagig pa at subanwa. Migmula mo naman ing obra ding apostol king pamanaral kaling ega na ganang tiro na. Inyapin, iting kapag masusyan niya naman ing World Day of Social Communications. Ing balang Kristiyano, kalupadaling apostol, mayaw siyang ipalaganap ing maya pabalita kapamilataning mayaliwang paralan ning pamakipag-ugnayan kaniting kasalungsungan a panahon. King pamigaganakatamo king pamaytas sa banwa ning Ginoo. Pasalamatan tayo, uling agyang mita siya banwa, nakatamo likwan ulila. Uling kayang pamanantabi, bisusundo ang gangeli, king nanumang sitwasyong kabibilyanan, tamo. Ing radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kaya bayang magpasusi king solemnidad ning pamaytas na banwa ning Ginoo at ing 60th Day of Social Communications. Kasama pa rin po natin ang ating Ministry of Information ng Catholic Charismatic Renewal Movement, no po? O Pampanga, si Brother Francis, no po? Brother Francis, okay. Siguro puntahan natin ang ating At Ebanghelyo. kasama rin natin yung ating chairman, ang ating archdiocese. Yes, yes, Brother Francis. Yeah. Nagsimba ka na ba? Okay. Yes po, katatapos lang kanina po. Okay. At yung pong mga kapatid natin, no po, na nasa kanilang pamamahay, lalo na mga may sakit, so po, sumunod po tayo, at least marami pong mga pamamaraan, no po. Importanteng nakasimba tayo. Napakagaling ng mga homilies, ng mga kaparian natin, no po, dito po sa ating Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Lahat po ng mga clergy natin, simula sa ating obispo, no po. Okay, Brother Francis, Ascension na ba tayo ngayon, no? Last na lang ng Ascension. Yes po. Okay, sige, Brother Francis, take it away.
So, ayan, actually, yung ating ascension, this is a preparation for this coming Pentecost na rin, Pero may tatlong bagay na pwede natin makita dito sa ating ebanghelyo, wherein Jesus is, tawag dito, inuutusan niya tayo, Hindi lang inuutusan, binibigyan niya tayo ng mission na gawing alagad ang buong mundo, baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Pero kailangan muna nating makita yung halaga ng ascension bago tayo pumunta doon sa bautismo ng banal na Espiritu, dahil kung hindi nating makita yung halaga ng ascension, ng pagtaas, pagbalik ng ating Panginoon sa kanyang kaharian, baka hindi natin makita yung halaga ng pagbaba ng banal na Espiritu. Ano nga ba, unang-una, ano nga ba yung halaga kung bakit meron, yung tinatawag na the power of ascension, ang kapangyarihan ng ascension, itong piyesta na pinagdiriwang natin ngayon, and happy feast day of our Lord who ascend into heaven, Yes, 40 days yan, ascension talagang siya ay hindi katulad ni Elijah, talagang inihatid mula sa nag-apoy na karuwahe, hindi rin katulad ng ibang mga saints, na iniisip natin talagang through the grace of God, di rin katulad ni Mama Mary, the Assumption of the Blessed Virgin Mary, na talagang sinundo upang itaas siya sa kalangitan. Hindi katulad natin na talagang kapag nawawalan na ng buhay at tinatawag na ng Panginoon, nandiyan yung mga guardian angel natin. Minsan nakikita pa natin yung mga sundo ng mga kamag-anak. So, dito, the power of ascension of our Lord Jesus Christ in the heaven, unang-una, it declares the power of absolute authority, na walang tumulong sa Kanya, walang nagdala sa Kanya, walang naglift sa Kanya, through His own power, sa Kanyang sariling kapangyarihan. So meaning, ang kailangan natin tandaan nito, na ang Panginoon, talagang hawak niya ang kapangyarihan. Amen. Siya mismo yung kapangyarihan. Siya mismo yung Diyos na talagang pinaniniwalaan natin. Pangalawa, the power of spiritual presence of our Lord Jesus is talagang nandoon ng presensya, spiritual presence. At yung number 2, yung pangatlo po dito, the power of mission and purpose. Dahil pinangako yung number 2 pa, pinangako ng ating Panginoon dito yung pagdating ng banal na Espiritu sa atin, sa kanyang pag-alis. At yung pinakapangatlo, the power of mission and purpose. Huwag nating kalimutan na sa pag-alis ng ating Panginoon, hindi ka iiwan na basta-basta lamang. Meron tayong kaantabay, meron tayong kaagapay, meron tayong tinatawag na tawag dito, katulong sa ating paglilingkod. Ayun po, Brother Noel, yung ating pwedeng pagnilayan. And then, itong ating pinag-uusapan ngayon is a preparation for this coming Pentecost. So, kung titignan natin, ano muna tayo sa ascension, napakalawak nitong ascension, Yes po, malawak po. Yeah, siguro busisiin natin, ano ba itong ascension na ito? Bakit kailangan pang mag-ascend ang ating Panginoon, Bakit kailangan pa siyang mamatay? Tapos, bakit mabubuhay? Tapos, akit ng 40 days. 40 to Tapos mamaya pag-uusapan naman natin itong Pentecost, yung 50. Sige, Brother Francis, palalayiman pa natin itong ascension na ito. Okay po. So, unang-una, ang kailangan nating tandaan dito, yung kapangyarihan ng Diyos na nabuhay siya muli, at yung sa kanyang kapangyarihan din na siya ay nag-ascend into heaven. When Jesus ascend into heaven,
He was seated, sabi nga dito sa ating ebanghelyo, He was seated at the right hand of the Father. Una, kailangan muna nating makita yung absolute authority na ibinibigay sa Kanya ng ating Panginoon. That He was seated at the right hand. Pag sinabi mong kanang kamay, alam niyo po, Kuya Noel, madalas tayong nanonood ng mga medieval movie. Right hand, no? Kapag sinasabi ng hari, ito yung aking kanang kamay, ito yung kung ano ang nasa sa Kanya, kung ano ang nasa kanang kamay niya, yun ay nanggaling mismo sa hari. So yung kanang kamay ng hari na iyon, kung ano ang boses ng kanang kamay, yun din ang boses ng hari. Kung anong kapangyarihan ng kanang kamay, yun din yung kapangyarihan na nanggaling sa hari. Parang yan, Brother Francis, parang speaker or Senate President din. Yes po. So, hindi. Actually, may higit po doon sa Speaker or Senate President. Sila Ito yung tinatawag nating the ambassador. Parang yung lahat ng kapangyarihan ng bansa ay nandoon sa kanya. Higit po doon the representative of King. Kaya nga, God or Jesus hold the absolute authority here on earth and in heaven. Yes. Kaya nga, totoong Diyos siya bilang isang tao at totoong Diyos siya totoong tao siya 100% at totoong Diyos siya 100%. He hold the absolute authority here on earth at saka doon sa kalangitan. Kaya nga, He was seated at the right hand of the Father. Yun po yung ating pananampalataya na kailangan nating makita dito sa ascension. The ascension of God, kung bakit all powers in heaven and on earth has been given to Him alone. Yun po yung sinasabi ng ating banal na kasulatan. Meaning, ang ibig sabihin dito, Jesus is Lord over every person. Every situation, sa lahat ng mga sitwasyon natin, sa lahat ng mga problema natin, in every force in the universe. Kaya kapag nandoon ka sa Diyos, sa presensya ng Panginoon, talagang you are above all things here on earth. Kahit sa gitna ng iyong problema, kahit sa gitna ng iyong mga karamdaman, ikaw ay higit sa lahat dahil kasama natin ang Panginoon. Kasama mo ang Diyos. Kasama mo yung nagbibigay ng kagalingan. Kaya nga, sa sinasabi natin dito, Kuya Noel, that Jesus hold the power, absolute authority, hindi lang yung otoridad, the authority to command yung karamdaman na magkaroon ng kagalingan. I-command yung authority with authority sa ngalan ng ating Panginoong Jesucristo na ang kaguluhan ay magkaroon ng kapayapaan. I-command yung tinatawag na yung kahirapan at magkaroon ng abundance or kasaganaan. Kapag nandoon tayo sa presensya ng Panginoon, nandoon tayo doon sa tinatawag nating kapangyarihan na nagmumula sa ating Diyos. Amen. At ito naman ang inaasam ng mundo, no? Na kung minsan baligtad, na akala nila ito yung tunay na kaligayahan. Ito kasing tinukso ng diablo nung nasa ilang si Jesus, no? Kung iniaalala natin sa Lent, yung power, money, or prestige. Kahinaan ng tao ito no? Palagi dito tayo mahina. Nakala natin, ito lang ang tunay na kaligayahan. At hindi lang sa government, even in the church, no? Kung minsan, akala natin, ito rin ang, lalo-lalo na itong mga kapampangan o mga Pilipino, no? At maswerte rin ang ating simbahan. Kasi sa Amerika, Europe, walang masyadong volunteer Pero dito, napakarami ng mga volunteers natin sa simbahan, no? Kaya kung minsan talagang ito po, very dynamic po ang simbahan natin, ang Catholic Church dito po sa Pilipinas, no? So, sinasabi ko kanina, Brother Francis, na ito ang kinukuhang pantukso rin sa atin ng kalaban, yung power, money, and prestige or popularity, no? Ito yung nangyayaring kaguluhan po ngayon, lalo na sa ating bansa, no? Akala po nila ang kaligayahan, ito pong makahawak ka ng kapangyarihan, pera,
pera o ano pa man. Ang totoong kaligayahan po inilagay lang ng Panginoon, no po? Dito po sa ating puso. At wala pong makakapagbigay ng tunay na kapayapaan kung hindi si Jesus lamang. Diba, Brother Francis? No? Amen. Only Jesus, sa Kanya lang po talaga. Even your family, no po? Hanggat hindi sentro si Jesus, wala po tayong kapayapaan. Even pera, wala pa pong mayaman na tumigil sa kahanap ng pera, no? So, ibig sabihin, wala pong satisfaction ng tao. Kaya, ang tunay na kaligayahan, nilagay lang talaga ng Diyos dito po sa ating puso, yung paghahari. Kaya nga, meron tayong programang metanoia, no po? Change of heart and mind, no? Kaya bakang tino, mayroong pagbabago sa atin. Amen, Brother Francis? Amen. Madalas po kasi, Kuya Noel, inahanap ang mga bagay na to sa maling paraan. Yes. Kaya nga, naaalala ko yung isang quote kataga na sinasabi, a life without purpose is like body without a soul. Amen. Yun, yung tipong, ang ganda po na pwedeng anuhin nito pag-usapan. A life without purpose is like body without a soul. Dito sinasabi ng ating Panginoon sa ating ebanghelyo, binibigyan niya tayo ng mission. Yung mission na to is purpose. Ano nga ba yung purpose mo sa buhay? Ano nga ba ang mission mo sa buhay? Ang isang tao, ito yung aking pakiwari po dito, at talagang ang pinakamalungkot daw na tao sa mundo ay hindi yung mahirap, hindi yung walang pera, hindi yung may karamdaman, kundi yung tao na hindi alam yung kanyang gagawin. Mm-mm. So, yun ang yung pagkagising mo sa mundo na hindi mo alam kung ano yung gusto mong gawin, hindi mo alam kung anong gagawin mo sa pera mo, hindi mo alam kung anong gagawin mo sa buhay, yun ang pinakamalungkot na tao na pwedeng mabuhay dito daw sa mundo. Because, sinasabi nga, a life without purpose is like body without a soul. Ito yung binibigay sa atin ng Panginoon. Ang pinaka-objective dito is, saan nga ba nanggagaling ang iyong purpose, ang iyong misyon, ang iyong mga ginagawa sa buhay. Kaya sinasabi sa ating ebanghelyo ngayon na ang kapangyarihan ay nanggagaling sa akin. Sinasabi ng Diyos, ang lahat ng kapangyarihan ay nanggagaling lamang sa Panginoon. Kasama dito, ang lahat ng mga bagay na dapat nating gawin ay kailangan nagmumula din sa Kanya. Meaning, nakalink sa Kanya, nakaugnay sa Kanya. Nakaugnay sa Kanya. Katulad ng, madalas itong tanungin sa atin, ano nga ba ang kagustuhan ng Diyos sa akin? Kailangan bang maglingkod ako sa Panginoon? Ako, Brother Noel, ito yung aking pakiwari dito kung ako ay magkakaroon ng mga supling na, Ang gusto kong mangyari, kadalasan, anong gusto mong mangyari sa iyong mga anak? Maging preacher, maging pare? Madalas sagot ko, gusto ko silang maging banal kung saan sila tinatawag ng Panginoon. Amen. Kung tinatawag silang tinatawag na maging senador ang aking anak. Gusto kong maging banal siya, magsimula siya ng kabanalan doon sa Senate natin. Kung tinatawag siyang bilang isang inhinyero, gusto kong maging banal siya bilang isang engineer. Kung tinatawag siyang maging pare, gusto kong maging efficient siya at maging banal siya na maging pare. Kung saan man siya tinatawag ng Panginoon, gusto ko dalhin niya ang presensya at kapangyarihan ng Diyos kung saan man siya naroroon. Malamang kung gusto mo, pare nga ang anak ko, kung hindi naman maganda ang kanyang ginagawa, wala din po. So, ito yung tinatawag natin, dalhin natin ang misyon na kasama ang ating Panginoon sa ating buhay. Yes. Kasama yung ating pamilya. Yes. Kasama sa gobyerno, lalo na po. Actually, ito yung role natin talaga bilang laiko. Yes. No? Ang pinagkukunan po natin ng kabanalan at lakas, ang simbahan. Pero hindi po natatapos doon. Tayo po, ang role natin is, to evangelize the word. Yung baguhin natin ang mukha ng mundo. Kagayang kabanalan, kung paano maging isang righteous o isang buting politiko, gaya ni na
Vico Soto, no? Lenny Robredo, yan, mga yan ganyan. Ibig sabihin, talagang ginagawa nila, hindi sila nagpapayaman sa kanilang sarili, no? So, ibig pong sabihin, ano man ang role po ninyo, manager ka po ng bangko, teacher ka, ano ka man, alam mo, dito sa, ang kagandahan po ng ating radio station, everyday, napakarami, iba't iba, sari-sari, no? Napagaling ni Namong Pep. Meron mga tayong mga radio program ng mga Aita, no? Nakikinig ako sa kanila. So kapatid, no po, napakaganda, samut-sari, no? Pero behind the scene, meron din nagtatrabaho dito, no? Sila po yung mga kagaya ng mga technician natin, no? Sina Sister Doris, yung mga merong nagtatrabaho bilang cook. So ibig po sabihin, team po tayo, no? Ganun din po ang simbahan natin. Hindi lang po siya mga kaparian. Ang simbahan, actually 99.9% mga laiko, no po? Ito po ang role natin. The lay empowerment, no po? I-empower po tayo ng ating mga kaparian. Gawin po natin talagang banal. Unang-unang ating pamilya, no po? Pamilya. Pinaka-role natin is ipakilala si Kristo doon, no po? Hindi po yung gagawin mo ang anak mo na magandang, okay lang po yung magandang kurso, pero hanggat maaari, no po, ang importante sa atin talagang makilala niya ang Diyos, no po? Yun po ang pinaka-role natin. Brother Francis. Sabi nga tawag dito, ni Moses, naaalala ko, Brother Noel, Yeah. sa Exodus chapter 33 verse 15, kung hindi ako nagkakamali. Meron siyang panalangin doon na pinapakita sa kanya ng Diyos ang lahat ng mga bagay na pwede niyang masakop or pwede nilang puntahan. Sabi ni Moses, "If your presence will not go with me, Lord, my God, do not lead me there." Amen. Ang ganda ng panala. "If your presence will not go with me, Lord, or my God, do not lead me there." Grabe, no? Yun po yun eh. Kaya nga, a life without purpose is like body without a soul. Alam niyo po yung nagtatrabaho ka, hindi mo alam kung ano yung ginagawa mo. At Bakit ka nagtatrabaho? yes. Bakit mo ginagawa ang mga bagay na ito? Yes. Yung purpose natin, kaya nga merong ganda po nun, no? Yung sinulat po ni Rick Warren na purpose-driven life. Yes. Yung 40 days journey ng purpose-driven. Ang ganda nun. Bakit? Lahat ng tao nagtatanong kung Yes. ano nga ba ang kagustuhan ng Diyos para sa akin, kung ano nga ba ang kailangan kong gawin sa buhay. Ngunit nakasulat na ano nga ba ang kailangan mong gawin nandoon sa presensya ng Diyos. Tanungin natin ang ating Panginoon at i-reveal sa atin ng ating Panginoon yung mga kailangan nating gawin. Unang-una, sa pamilya bilang isang tatay. Sabi niyo mga para kanina, Brother Noel, unang-una, sa pamilya, sa tatay, dapat maging ehemplo ka ng kabanalan. Yes. Maging ehemplo ka bilang isang huwarang padre de pamilya, bilang lingkod ng Panginoon, upang merong tinatawag na guidance ang ating anak. Naaalala ko yung aking tatay dito, Brother Noel, si Nestor Yanga. Sabi po ni tatay ko, alam mo, naamoy niya ako noon, nag-aaral ako, naamoy niya akong may amoy sigarilyo. Yeah. So, of course, curiosity anak mo, yung curious po talaga ako. Sabi niya, tatay ko kasi smoker po talaga. And then sabi niya sa akin, alam mo anak, kung bakit niloob kong tumigil sa aking bisyo, sa pagka-addict ko sa sigarilyo. Natatandaan ko nun, kapag wala kaming pera, nakikita ko si tatay, namumulot ng upos ng sigarilyo, yung pinaggamitan. Tapos tatanggalin yung nasunog na at kukunin pa yung pwede pa. Ibabalot niya ito sa isang papel at ito ang sisindihan niya dahil wala na siyang pambili ng sigarilyo. So sobrang pagka-addict niya. Kaya ako, tay, paano mo nagawang tumigil sa paninigarilyo? Dahil alam naman natin ang content ng sigarilyo ay nakaka-addict. Yes. Sabi niya sa akin, alam mo anak, kung
kung saan nanggaling yung aking lakas upang tumigil sa paninigarilyo? Sa'yo. Oh. Sa'yo. Sa'yo, anak. Sabi niya, naiyak ako. Naiyak siya. Sinasabi, dahil ayoko balang araw pag sinabi kong tumigil ka sa paninigarilyo at makikita mo kung hindi ko maitigil yung aking bisyo. Grabe. So, magmula noon hanggang ngayon, hindi na ako nanigarilyo dahil meron akong huwaran, meron akong tinitingilaan, meron akong tinitignan na idolo ng aking buhay. Opo, nagmumula sa Diyos dahil sa kanyang pananalangin, sa kanyang pananampalataya sa Diyos, yun ang naging lakas niya, yun ang naging sandalan niya. Ngunit yung kung bakit niya ito gagawin, kung bakit yung why, yung purpose, bakit niya ito gagawin ay sa akin nanggaling, sa kanyang anak. And my dear brothers and sisters, ito yung panawagan sa atin ng ating Panginoon ngayon. Ang Diyos nagbibigay sa atin ng kapangyarihan. At yung kapag ang Diyos ang lumukob sa atin, talagang gagabayan ka sa wastong landas. At talagang mawawala ang mga bagay na hindi nararapat. Ngunit humanap ka ng dahilan kung bakit mo ito gagawin. Humanap ka ng dahilan kung bakit mo ito gagawin. Para kanino? Importante yun. Na meron kang dahilan kung bakit mo kailangan baguhin ng buhay mo. Para sa pamilya mo, para sa anak mo, para sa kalusugan mo, upang mas makasama mo, upang mas matagal ang ating minamahal. Amen. So napaganda, Brother Francis, no? Ang kagandahan niya, meron tayong simbahan na ating sinusunod, no? Pati liturhiya. Napakasarap po, no po? Napakasarap pong maging charismatic, na po. Nabubuhay ka, uhaw na uhaw ka sa salita ng Diyos at bawat bigkasin ng ating mga kaparian, ng mga preachers, na po. Napakasarap po. Kasi po, ito po yung sinasabi namin kanina ni Brother Francis. Kumakain tayo para sa katawan. Nagtatrabaho tayo para sa katawan. Pero merong gutom na gutom. Ito po yung kaluluwa natin. No po? Itong kaluluwang ito na kailangan na binubusog din po natin. Kagaya po nito. No po? Kapag ginagawa mo ang kalooban ng Diyos, kapatid, binubusog po natin ang ating kaluluwa. At meron pa po tayong isa. No po? Ito po yung banal na espiritu. Your body is the temple of the Holy Spirit. Ito pong kagandahan niya. Nung nag-ascend po siya, brothers and sisters. At ngayon, ito po ang ating patutunggalan, Brother Francis. Itong Day of Pentecost. Nandirito na ngayon ang banal na espiritu. Ang nag-iisang simbahan, nag-iisang Kristo ngayon, na po, isa corporate Christ na ngayon, na po. Kasama na po tayo ngayon sa mission ni Kristo. At napakasarap, magiging Kristo tayo, magiging kabahagi tayo ni Kristo. Ano man ang nangyayari kay Kristo, dadanasin po natin ito. At gagawin po natin itong mission niya. Remember po, 33 years old, namatay po si Kristo. Napakabata, Brother Francis. Ilang taong ka na? Yes. Brother Francis, ilang taong ka na? 19 po. Hindi ngayon. Mas bata sa atin si Jesus nung namatay siya. 33. Sipin mo, 33. Parang walang kwenta. No? Yung ibig sabihin, unfinished business po pala yun. No? Tayo ang magpapatuloy ang kanyang simbahan. No po? Ito po sa corporate Christ. Sabi nga ni Archbishop Dong, yung meron pong domesticated Christ sa atin. No po? Na merong Kristo sa ating sarili na kailangan na anapin natin dito, buhayin natin araw-araw. Kaya meron tayong metanoia. No? So, Brother Francis, nasa Pentecost na tayo. Okay. Okay. Unang-una kasi kapag sinabi natin Pentecost, Kuya Noel, this is the descent of the Holy Spirit. Ngunit mas gusto kong tingnan na mas malalim yung celebration natin ng Pentecost na ito before the descent of the Holy Spirit. Yes. Dahil kapag sinabi natin Pentecost, this is the 50 days of waiting to the coming of the Holy Spirit. Ayan na po. Saan po nagmumula yung 50 days? Unang-una, doon sa muling pagsilang ng ating Panginoon. Not muli, doon sa resurrection. Sorry, mali po ako.
resurrections of our Lord Jesus Christ. From the resurrection, meron po, kung bababasahin niyo po yung ating first reading ngayon, the first Act chapter 1 verse 11. First, yung Acts chapter 1 verse 11. Sabi po niyang ganon, 40 days na tinuruan ng Panginoon ang kanyang mga apostles, no, kanyang mga disciple ni Jesus for 40 days. Kaya magmula nung pagmuling pagkabuhay ng ating Panginoon, for 40 days tinuruan niya ang mga ito kung paano palaguin ang simbahan, kung paano yung pananampalataya, lahat tinuro siguro sa ating, hindi po nasusulat ng detalye kung ano yung mga ituro, pero lahat ng nasa sa iyo talagang ituturo, ibubuhos mo na talaga. And after that, binigyan ng pangako ng Panginoon in the ascension, doon sa ascension na. And then, after the ascension, bibilang ka ngayon ng 10 araw. For 40 days, kaya nga kapag merong pumanaw, pang 40 days na, ipanalangin natin to. Dahil naniniwala tayo, ito yung araw na ang kaluluwa ng ating mga minamahal ay aakyat na sa langit, mag-ascend na. No? Pupunta na sa langit, no? Kasama yung mga guardian angel, kung sino man, ano po. And then, after that, then bibilang ka ng 10 days, ito po yung tinatawag na pang 50th day. Ito yung tinatawag nating Pentecost. So, in the upper room, doon sa upper room na tinatawag din natin itong waiting room. Waiting room. Waiting room. The upper room. Naghihintay ka doon sa pangako ng Diyos. Pero dito yung mga disciples, 120 people, 100 devoted followers of Jesus, naghihintay kung ano nga ba sinasabi ng Panginoon, hindi nila alam. Pero naghihintay sila, 120. And 11 na lang ang disciples dito. Ngayon, titingnan natin, during po na naghihintay sila, ano ang kanilang ginagawa? Unang-una, because the upper room, itong waiting room na to, ito rin tinatawag nating prayer room. Yes. Prayer room. Ito rin tinatawag natin the blessing room. Tinatawag din natin itong the empowerment room. Bakit? Dito naganap yung empowerment. Dito naganap yung blessing. Dito rin naganap yung tinatawag nating prayer gathering. Pero, ito yung punto. Pagkatapos natin makuha lang lahat ng bagay na ito, pagkatapos ibigay ng Panginoon ang lahat ng bagay na ito, ano ang iyong gagawin? Mananatili ka ba doon sa room na iyon na puno ng pagmamahal, puno ng biyaya, puno ng kagalakan, puno ng kapangyarihan, puno ng presensya ng Diyos? Ang sinasabi ng Panginoon sa atin, mag-recharge ka lang dito, anak. Dahil meron kang gagawin na mas mahalagang misyon na ibibigay ko sa iyo. So meaning, the power of Pentecost, the power of the Holy Spirit, the gift of the Holy Spirit, ang unang-una niyang kailangan ituro sa atin is to build the church of God. Amen. To build the church of God. God empowered us to build His church inside of our family. Yes. Sa ating mga anak, sa ating asawa, sa ating pamilya, sa ating kapwa. Small sa church ating yun yung simbahan. pamilya, you know? Amen. Yung small church, napaka-importante. Domestic church, no? Domestic church. Yes. Kasi ito yung pabanalin talaga natin. Ito ang ating pamilya, ating asawa, lalong-lalo ang ating mga anak. Amen. Amen. Totoo po yan. So, Kaya yung waiting room, yung blessing room, yung empowerment room na ito, nandiyan lang palagi. Kaya my dear brothers and sisters, kung sakaling nagkamali ka lang mag-click ng video na to, kung magre-replay man siya, no? Sinasabi ng Panginoon sa atin, mag-recharge ka lang dito dahil i-empower ka ng Panginoon at gagamitin ka
powerfully, ano po? Amen. Sa mga community, yung ating mga communities, no? Yes. Nagre-recharge tayo pero kailangan lumalago. Kailangan nananariwa. Bakit? Dahil Yes. kung stagnant lang siya, hindi siya lumalago, hindi nagiging lovely. Sabi nga ng Panginoon, Brother Noel, sinasabi niya dito na if there are 2 or 3 gathers in my name, I am in the midst of them. Ang tanong dito, totoo nga kaya nasa sa atin ang Panginoon? Dahil kung nasa sa atin ang Panginoon, sa komunidad natin, habang nag-gather tayo, kailangan nagmamahalan. Yes. Kailangan merong kapayapaan. Kailangan nagtutulungan. Kailangan merong pakikipagkapwa-tao, ika nga po, ano po. So, totoo, nandoon ang Panginoon, at kung nasa saan ang Panginoon, nandoon ang biyaya ng Diyos. Amen, amen. Napakaganda ng sinabi mo kanina, Brother Francis, no? Hindi lahat ay nasa Biblia. John 21:25, there are many other things that Jesus did not written down in the scripture. If it is written, I suppose, parang hindi magkakasya, no? Buong sulat niya. Lalong-lalo na dyan 2030 din na marami ring himala't kababalagang ginawa si Kristo na wala sa scripture. Ito pong kagandahan ng ating pananampalataya, 3 saligan. Ano po? Church Magisterium, Church, ano ba ito? Itong, ano bang tawag dito, Brother Francis? Itong Biblia at saka po Scripture. itong tradition. Gumawa muna si Kristo. Sinasabi mo kanina, yung tinuro muna ang lahat ng turo Bagay ng simbahan sa lahat ng mga apostles. sa mga apostoles, no po. At nung 325 AD, the Council of Nicaea, doon nagumpisa, no? Doon nagsimula po ang Biblia. Kaya hindi po ganoon ang ating pananampalataya, akala nila Biblia. Sometimes yung others, alisin mo po ang Biblia, zero ng faith nila, no? So, solo scriptura. Tayo po 3, no? Hindi mo pwedeng pag-iwahiwalayin po yung 3 na yan. Kaya palaging yung Trinitarian natin, palaging 3. Yes. Ano lang po, pasintabi lang po doon sa tradition na pinaniniwalaan natin. We call it a divine tradition. Yes. Ano po, hindi lang siya tradition na yung mga tabi-tabi po, ayan. Yes. So that tinatawag po natin itong mga human tradition. Yes. Ayan. But divine tradition, magkaiba po yun. Yes, Kung nag-evolve po pag-aaralan siya, po no? natin. Pero yung kabanalan na tinatawag din natin yung para bang mayroon tayong linya sa mga apostoles, Brother Francis. The only Catholic Church yung matitrace mo doon, no? At we are the only Christian church from 33 AD to 1,500 years. Kaya isa-celebrate po natin. So, wag po kayong aalis, no po? Magbabalik po tayo para pag-usapan uli ang Pentecost. Ito po yung day na pagsasaya, yung banal na espiritu ay nasa atin, bumaba siya noong 33 AD. Okay? Amen. Pakinggan po natin ang mga paalala at mga awiting Come Holy Spirit, feel, let the fire fall.
Metong arelihiyosa, ing kayang piyesta, pagmasosyane ning banal a kapulungan, balang a 22 ning bula ning Mayo. Ni Baitya king Roca Porena, king Umbria, luwal lungub lakanita, ring putsukan king Asbokna, atalang tuknang linibad makapadurot kaya. Menusig karing pengarina, pekyasaware king metong asangin akayanakan, aminyubok king kayang kapibabatan, dapot pauli ting kayang kabanalan, iti kayayang daygan. Mika adwayang anak, inyang mebaluya, king saup ning Diyos, bilubyang monghe, king kumbentong Agustino. Tenam ning Jesus ing metong asuksok, king kayang kanuan. Anting metong atanda, ning pami katulad na, king kasakita ning Ginu. Pauli ring kalam amiras kaya, meging patronde ring manganak at salunan. At detang ding kayadwananda, alus alanong pag-asa. Santarita ning Kasya, relihiyosa, ipanalangin mo kami. Ing radyo ning Arkediocesis ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Kayabeyeng magmasusi king piyesta ng Santa Rita de Cassia. Ito ang programang Metanoia, Metinuya, Bayong Puso, Bayong Espiritu. At kasama pa rin po natin si Brother Francis Yanga, ano po? From Macabebe at nandito po sa Manila naman ngayon, ano po? Pero at least napakasipag ng kapatid na ito, no? Mga kapatid, basahin muna po natin mga Facebook viewers at saka ito po, no? So ang aking dating girlfriend, Sister Weng Sibal, Janice Lois Kabigting, Lynn Yanga, Kev Siumol, Rolando Arcega, Ludina Manabat, Ronald Diaz, Rico Salunga, Gertrudes Pabustan, Ronnie Francisco, Cynthia Nunag Dimarukot, Etelia Prieto, Alma Aquino, Jean Castillo Agustin, Ronnie Francisco, Abigail Bulandos, Rosalina Reyes, Mitch Ann David, Risa Dagus Rasalo, Elma Montoya, Mina Mercado, Jenilyn Dison, and Annie Cueso. Andi rin po si Brother Jeff Gomez, Brother Jeff, Dulce Lumaino, Sister Doris, Roda Blasa, Gina Tendido, and Gina Canlas. At din sa FB comments naman, no? Si Roda Blasa, Amen. And Sister Weng, hello. Okay? At yung mga kasama po natin sa Prison Ministry, lahat po ng mga Catholic Charismatic na nakikinig sa atin, at lahat po ng mga Katoliko at hindi Katoliko na po. So, napakasarap pong pakinggan ng salita ng Diyos. Okay, Brother Francis, napakabilis ng oras, no? Siguro, doon na tayo sa activity natin sa this coming Pentecost. This coming May 24 po, inaanyayahan po natin ang lahat na dumalo sa ating grand celebration ng Pentecostes. Okay, paki-post na, brother. Yes. Yung Pentecost, no? Okay, kasama. Sino ang makakasama natin dito lahat? Andyan po. Makakasama po natin, of course, ang ating spiritual director, si Reverend Father Joed Mutok, no? Ang ating Arcobispo, ayan, no? Okay. At yung ating guest speaker po dito, si Brother Raymond Daniel June H. Cruz Jr.
So siya po yung ating spiritual director. Magsisimula po yung ating celebrations at 11 a.m. Yes. 11 a.m. sa ating registration, and then matatapos po ito na hanggang mga 6:30 p.m. Yes. So wag At, po kayong nandito rin mag-alala, hindi po kayong maiinip dito. At Yes. magsasharon po kayo ng mga biyaya na galing sa Diyos. Amen. Ano po. So magaganap po ito mismo sa Chevalier, no? School, gym. No? Opo. Brother Noel? May sinasabi po Sa kayo. gym, sa gymnasium ng Chevalier School, no po, dito po sa Yes papasok ng Angeles City. Amen. Yes. At 50 years na tayo, Brother Yes Francis, po, no? ang ating tema, 50 Years of Grace, Communion and Mission. Ayun po, yung ating tema ngayong 50 years ng ating charismatic community sa Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Amen. Na po, yung mga kalapit na lugar natin, we are also inviting them. Na po, ang Tarlac, Diocese of Tarlac, Diocese of Bataan, at saka po itong Diocese of Iba, no? At lalong-lalo na tayo. Makakasama rin po Opo. natin ang mga transparochial, gaya po ng El Shaddai. Kasama rin Shaddai. po yung Light of Jesus Community, no? Ang Spirit of Love. Ang aking community, siyempre, ang Life Giver Immaculate Community. Heart. Ang community mo, bro? Makabebe. Makabebe Catholic Charismatic Group. How long to make a bebe? Ito po, hindi May na po kabebe ngayon ay nakababad na. Nakababad na. Yan. Oo po. Isang araw lang umulan na yun. Bahana. Yes. Okay, pag-pray po natin, po, kailangan meron ding Darasal pumstisya. natin. Kahit tayo mga charismatic, kailangan ipag-pray po natin sila, no, na kailangan na maalis po ang pagkalubog nila sa mga bahana yan, no po. So sa ano po yan, May 24, no? Kami po sa charismatic, kailangan 7 o'clock nandun na kami dahil meron po tayong parade of banners, no? Kasama rin natin ang kursilyo. Andyan sila, no? Yes, oo nga Yes, pala. at saka ang yung ating, ilang ano lang po, mga officers ng Family and Life, no? Sila talagang kasama natin sa Caris doon sa international, no? Pag sinabi pong Caris yan, ito po'y ginawa ng ating Santo Papa. Dati iwahiwalay po kasi, daming charismatic. Tapos meron pang Family and Life na iba-iba rin. Meron silang Couples for Christ, meron silang marriage encounter, no po? Pero doon po sa taas, pinag-isa po tayo. Basta't sila ay meron silang baptism in the Holy Spirit, no po? At meron din po sila para sa mga poor, no? Ibig sabihin, ito ang mission natin. Flagship program din po ng ating Archdiocese yan, no? Si Archbishop Dong, no? Ito pong poor. Ito po yung ginto ng simbahan. Ang ginto ng simbahan, hindi lang po mga laiko kaparihan. Ito po ang mga the last, the least, and the lost na po. Ito po yung mga ginto ng simbahan. Kinikip po niyo ito sa Mateo 25. Ano man ang ginawa natin sa pinakamaliit sa ating kapatid, ginawa po natin ito kay Kristo. Na po. So, siguro po, ngayon po ay mamaya na po ang closing prayer na po. Magkapampangan tapong bagya. At timurin natin tamo pong mapila na kapabaluan para kay kayo. For advertisement, you may send your inquiries at asf.radio.marketing@gmail.com or contact 0949-609-5478. At kaya naman pong bisang mag-donate para king radyo ning Archdiocese Tamo, malyariyo pong ipadala king GCash account number 0905-319-4871 ang makilagyong Joseph Mary Bakay. Kaya naman pong bisang diretso karing bangko, BPI at video accounts, ring accounts names and numbers, makaplasla po king screen at makabili king description ning Facebook Live karing Manalbe online. Para naman karing makirandam king radyo, damdamantala po ring accounts names and numbers karing plugs tamo. Dakal pong salamat at ipamalita tayo rin karing aliwa pong tao na tintamong radyo ang makasawp king kekatamong biye kasalpantayanan ban kanita lalo lapang dakal ding kekatamong kakaluguran. Okay? So last message mo, Brother Francis? Opo, ngayong pong paparating na Pentecost, no? Actually, nimpisahan na po natin ang ating nobina sa ating Diyos
sa ating Diyos, Espiritong Santo. Ano? So, ito po yung tatlong bagay na kailangan natin tandaan na unang-una, ang Espiritu Santo ay banal at Diyos. Pangalawa, ang Espiritu Santo ang nagbubuklod sa atin sa ating Panginoong Jesucristo. At ang pangatlo po, ang Espiritu Santo ay nagbibigay buhay at nagpapabanal sa atin. So, kaya ito po yung binigay ng ating Panginoon sa atin upang tayo ay magkaroon ng gabay, kalakasan at kapayapaan sa ating buhay. Tandaan po natin na palagi kasama po natin ang ating Panginoon. Tandaan po natin na higit sa lahat kapag kasama natin ang Diyos, no, walang imposible sa lahat ng mga bagay sa ating buhay. Amen. Thank you, Brother Francis. Inaanyayahan po namin ang lahat na nasa kanilang pamamahay, anumang kanilang karamdaman, anuman ang sakit ninyo, ang hindi kaya po ng doktor, ang Diyos, siya po ang gagawa ng tanda, timala at kababalagan. Anumang problema mo, pamilya man yan, trabaho man yan, lalong-lalo na itaas po natin ang ating simbahan at ang ating bansa na nasa peligro ng pag-iwahiwalay, no po, o kaguluhan. Kapatid, wala pong magagawa sinumang leader kung hindi si Kristo lamang ang banal na Espiritu. Itaas po natin, Brother Francis, at manalangin po tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Panginoon, nawa sana ang iyong salita ay aming maging salita. Ang iyong mga kamay ay aming maging kamay. Ang iyong mga paa ay aming maging paa. Ang lahat ng bagay sa iyo, O Diyos, ay magawa namin na merong kabanalan, kababaang loob at pagpapala. Maraming salamat, O Diyos, dahil hindi mo kami iniwan. Bagkus pinalakas niyo po ang bawat isa sa amin. Pinapagaling ang bawat isa. At pinababanal ang bawat isa. Panginoon, ngayong oras na to, inaanyayahan po namin sa aming buhay, sa aming pamilya, ang iyong banal na Espiritu na nagbibigay ng kabanalan, naglilinis sa amin, O Diyos. Ngayon, O Diyos, hindi lamang sa aming buhay, hindi lamang sa aming pamilya, naming inaanyayahan ng banal na Espiritu. Nawa sana, Panginoon, ang iyong mapagpalang kamay at ang banal na Espiritu ay lumukob at tupukin ng apoy nito ang anumang korupsyon, ang anumang sigalot, ang anumang pagkakawatak-watak sa aming bansa, sa aming pamilya, sa aming buhay. Kasama ng aming Inang Birhen Maria na patuloy na nagmamahal sa amin, patuloy na yumayakap sa amin, patuloy na nagdadala sa amin sa iyo, O Panginoong Jesucristo, kasama ng banal na Espiritu na patuloy na gumagabay at nagtuturo sa aming buhay. Dinadakila ka po namin. Lahat ay gagawin namin para sa iyong kapurihan. Palakasin niyo po kami, pabanalin niyo po kami, at gabayan. Ito lahat ay samot dalangin namin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesucristo. Amen. At Panginoon, gabayan niyo po at pagpalain na ng sino man na nakikinig sa iyong programa ngayon. Pagalingin ang kanilang mga sakit at bigyan ng kapayapaan sa kanilang pamilya. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Thank you very much, Brother Francis. Napakagandang panalangin sa amin pong spiritual director, no po, directors, si Among Joed Mutok at saka po si Among John Paul Cabrera, no po. Naging busy lang po sila sa kanilang misa, no po. Hindi sila nakahabol. So mga kapatid, lahat po ng mga charismatic, mga Katoliko, birthday po ng ating simbahan sa May
24 po sa Chevalier School. Inuulit po namin. Ano po? Please be there. Ano po? Magsama po kayo at magsimba na po tayo. Ano po? Meron na pong misa doon. At healing. Ano po? So mga kapatid, sa ngalan po ng bumubuo ng Catholic Charismatic Renewal of Pampanga o ASC, Archdiocesan Service of Communion. Ano po? Ito po ang programang Metanoia, Metinuya, karing radio ng kakatamong Archdiocese DWBL 91.9 Bright FM. Ako po si Brother Noel. Brother Francis. Nagpapaalam at nagpapasalamat. Praise God always. Nakapong God salamat. bless you and Mama Mary loves you. Amen.